Makaugmaon nagbunga man pa dikit-dikit ang higusta. Ayan o. Nagpupun-pun kita pag nahiling ko yung tricycle ko niyo. Nagpupun-pun kita magnegosyo. Ini yung kasangga ko sa hanap buhay. Dawa sila nakakaabot. Kaibanan ko yan, dawa magsaing. Pag pick up ng urig, ngunya naka-stock siya. Pero okay pa yung goods pa. Ngunya ninanawan update sa tindahan ta. Ayan. Dali na mga tol. Malag na lang lamisa. Ayan o. Mas mahiwas na display ng karne. Adi. Ayan. Sila katrabaho. Si Johnny tapos si Kuya Erwin. Dahil naguran-uran o. Mahiguso niya. Patubahan kita, patubahan. Nakatulong buno kita ngunyan mga tol. Pero ubos na. Nakdila. Tulong buno. Ayan o. Matapos na yan. Mas pinagayon na pisto. O sa mga nag-ano pala ng wifi dyan o. Ayan o. Mura lang dyan. Kamu na bahala. Mag-contact. Kuya ng contact number o. So gusto mong pakabit wifi. Ayan. Ubus lang kami ito mga tol. Sigit na panahon na lang. Diyan naman ito mga display ng karne. Makaugmaon nagbunga man pa dikit-dikit ang higusta. Kung di ka taga Mahiro, mayong bunga. Ayan, may mga bunong tayo di. Woo! Init! Ayan, mga patiner yan, mga good size. Mayo na siya mga akik ano, nabakal na. Nabakal na gabos. Baka ngunya na week, magkirag na naman iniyo. Alam na, ikitoong ko na naman eh.